So, ayun po, no? What's up sa inyo mga katukmod? Kumusta po kayo dyan? So, ngayong gabi po ay may papakita po ako sa inyo na nabili ko sa Noon air fryer po, murang-mura lang. So, ito na po yung pinakamurang digital air fryer sa market ngayon. Yung original price niya, 318. Ngayon, nakuha ko na ng 125 dirhams. Gawa ng sale nung 11/11, November 11. Ayan guys, bubuksan po natin. Titingnan natin kung worth it nga ba siya sa 125 dirhams. So ayan guys, meron pa siyang 1 year warranty. Ayan. Tago lang natin to. Tapos ito yung user manual niya. So ayan siya guys, may balot pa siya dito sa strainer niya. So hugasan muna natin to. Tapos dito may plastic pa siya. Tingnan natin kung paano ang itsura nito. Yun, no? So, i-preheat po muna natin siya. Preheat natin sa 180. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very. So kahapon guys, nag-marinate ako ng manok. Ayan, nilagyan ko lang ng bawang, sibuyas, luya. Ayan, tanglad. Ngayon ko lang nilagay yung tanglad. Asukal, toyo, paminta, barbecue marinade na mamasitas. Ayan. Hinanda ko na to kahapon. Tapos yan, tetestingin natin kung okay yung kalalabasan niya. So ayan guys, nakalagay na siya dyan sa loob. Saktong-sakto lang po yung yung 1 kilong manok. Ayan, pasok na natin. So ayan guys, simulan na natin. Yun. Tapos hanap tayo ng option dito sa taas. So dito tayo sa leg ng manok. 25 minutes. Ayan. Tapos mamaya baliktarin na lang natin para maluto din yung ilalim. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak. So ayan guys, titingnan natin kung anong itsura niya. Yun, no? Tapos babalik na rin natin para yung kabila naman yung maluto. Ang bango guys. Nangangamoy yung yung tanglad. Yung parang natutong na yung tanglad. So ayun guys, nabaliktad na natin. Pasok uli natin sa loob. Yan. Yan, no?
Tapos magdagdag tayo ng siguro 10 minutes. 10 minutes. Ayan, tapos mamaya silipin uli natin kung okay na. So yan na guys, buksan na natin after 10 minutes ng pagbaliktad. Yun o. Yun o. Yun o. Lupet. Yan, luto na to. So bali guys, nagdagdag tayo ng 5 minutes para sa dress niya kasi medyo maputi pa yung yung kulay. So yun na nga po mga katukbol. Ayan, tikman na po natin kung okay siya. Ayun, mukhang okay naman siya kasi maganda din yung kulay niya. Na roast siya. Ayan, tikman na po natin. Ayun, umusok. Juicy yung loob. Okay naman po siya. Parang totoo. Ayun. Lambot. So ito guys, hindi gaano umiinit pagka ito. Pag binuksan mo ganyan, hawakan mo rito, hindi siya mainit. Parang lang siya, warm. Binuksan natin yan. Saka yung mga option niya dito, meron ng mga sadyang init. Bawa ito, French fries 200. Yung hipon 160. So, ang i-adjust nyo na lang yung oras na lang. Yung oras. Ayan, mayroon ding cake. Pwede rin kumuha ng cake pala dito. So, in fairness guys, masarap din. Yun. So, depende na lang po sa timpla ng manok nyo. Mas masarap po siguro yata pagka every 15 minutes bubuksan nyo tapos pupunas-punasan nyo ng mantika or yung yung pinambabad nyo, pupunas-punasan mo yung labas every 15 minutes. So napakamura lang nito guys. 125 dirhams, nasa nasa 1,700 pesos lang. Pero yung original price niya 318 dirhams, nasa 4,300 pesos siya. So ang laking na discount ko dito. Okay siya guys, highly recommended po to. So ito yung pinakamurang digital air fryer, tapos naka-sale pa. So panalo tayo dito guys. Tingnan nyo naman oh. Yun oh. Yun oh. Yan. Bali ang naubos nating minuto dito sa isang manok kanina 25 minutes, 10 minutes plus 5 minutes, 40 minutes lang po yung
ginugol natin sa pagluto ng manok. Ang bilis. Sarap. Yung mga tanglad. Bango. Bango ng tanglad. So yung mga nandito po sa UAE, tinignan ko yung promotion nila sa noon. Hindi na siya 125 dirhams, nasa 135 dirhams na siya. Tumaas siya ng konti, pero mura pa rin yung 135 dirhams. Kaya ayo guys, mga nandito sa Dubai, UAE, bili na kayo hanggat meron pang stocks. Panalo tayo dito. So, sa susunod, susubukan naman natin ng liempo dito. Sarap ng timpla ko guys. Nabali guys, yung templada ko rito, binalag ko na to kami ni Mrs. Nung last year yata. So parehas lang yung ginawa kong templada rito. So paano guys, hanggang dito na lang po yung video. Ingat, God bless them. Peace out.